no internet connect. Ayan, hello, hello. Ayan, hello, hello, hello. Hindi ko alam kung may gising pa. Hintayin natin magdatingan ng mga tao. Ayan, good morning, good morning, kape tayo. Magandang magandang umaga, ayan. Magkape tayo at maya maya ay pag-usapan natin ang mga kaganapan. Ayan, ma mabilisan lang tayong live, no? Ayan, mga siguro mo every morning. Hindi ko alam, ay, hindi kasi sana yung mga tao na nagla-live ako ng ganitong oras. <laughs> Usually gabi, eh kaso nga lang ginagamot ko nga yung insomnia ko. Ayan, so, ayun, masanay na sila. <laughs> masanay na kayo na umaga ako nagla-live habang ang aking insomnia ay hindi bumabalik. Ayan, hello, hello. Ayan, nagsisipagpasukan na ang mga tao. Good morning, O2 Lars. Hello, Cedric. Good morning. Pa, pera lang doon sa may nasa kongreso. Grabe, no? Kadiri yung, yung kongres, no? Hi, Jerosh. Hello, hello, Jerosh. Hi, Ventot. Hello Stephen Esteban. Hello, hello. Good AM. Coffee tayo. Grabe na talaga si BBM, sabi ni Sevi 11. Well, oo, oh, oh, grabe talaga. Well, he is doing a lot of things that is totally opposite of what he promised. Ayan. Kaya, alam mo sa totoo lang, ang nananalo ngayon, ang big time winner talaga nitong mga, nitong nakaraang eleksyon at ang big time winner sa political ano, ano, happenings is really the left. Yung ano, uh, itong sila Franz Castro, Arlene Brosas, at saka si Raul Manuel sila ang nananalo ngayon. Kailan tayo magrarali madam? I-reserve mo yan, Jerosh. Feeling ko nandito ka na sa Pilipinas if ever mangyari yan. Hello, Sir Rusty! Hello, long time! Good morning. Hi, virtual shop. May tinag ako sa'yo na vid sa TikTok. Double standard daw si VP Sara. At hindi ako masyado nakakapag-scroll sa TikTok eh. Ba't naman do double standard si Inday? Hindi ko gets. Alam mo yung sa totoo lang, ang nakakatakot ngayon, the House of Representatives is so united. If there is anything that you can, ano, if there's anything that you can, um, parang praise Martin Romualdez of, Martin Romualdez was able to control the Congress for his whims and caprices. Grabe yung ano, no? Habang tumatagal, nagkakakrush na ako sa iyo, babe. Sabi, nako. Yung crush nyo po ay itago nyo lang at wag nyong, ano, wag nyong ilabas. <laughs> dahil they still associate VP sa mga SM, sa SMNI because of Kibs and PRRD. Grabe, ang layo pa ng 2028. Pero alam mo, Vintot, don sa usapang ano lang tayo, usapang real talk lang, the reason why they are running after SMNI is because it's P, that platform is very supportive of PRRD. Diba? ba Hello, Exodus. Hello, hello. Kala ko si Isabel Daza. Ay. Oh, yeah. Yes, exactly, madam. So, yun, yun talaga yung ano, no? Yun talaga yung reason. Yun talaga yung reason kung bakit they, they, they wanted to, ano, no? To pressure SMNI. And ako sa totoo lang, no? Mukhang sold na sold na sila. Eh. Gusto na lang tanggalin yung ano ng prangkisan ng SMNI, eh. Hindi ko alam kung bakit pinapatagal pa nila. Parang, Tanggalin nyo na, tangin na nyo. As if naman, ano, as if naman, eh, magbabago pa ang isip ninyo. I do not know who, who, they are trying to convince. Uh, I do not know why they wanted to, you know, rip SMNI open for everyone's pleasure. Ganyan. Eh, tatanggalin rin naman na nila yung prangkisa. So, tanggalin nyo na. ba? Diba? Pinapatagal nyo pa sayang kuryente. Kasi against daw sila sa amnesty, sa insurgency, eh si PRRD daw gumawa ng executive order na yon. No! Okay, the difference between the proclamation of PRRD and the, the ano, no, yung mga, yung mga amnesty ni PRRD noon were individuals. Okay? Yung amnesty na ginawa ni PBBM is basically wholesale. Ganon mag-bar exam na kasi para marami matulungan sabi niya. <laughs> Oh. sige sige, oh. <laughs> sige sige Rusty, oo oh -oh. ka alala sa totoo lang, hindi ko talaga, I I do not know, maybe maybe I have to think about it seriously. mahal mag-bar exam kayo naman kasi akala akalanyo ba mura lang mag-bar exam. Ayun. Hi, Kuya Elmer. Chere, kung nga yung name nyo sa passers, baka secretly you took the bar, sabi ni Sevin. No, no, I didn't. I did not. Pero 36% lang yung pumasa, oh. Grabe. Yan yung ano, actually mataas pa yan sa old standard. Kasi, uh, when I took the bar, the one that I failed, ang passing lang nun, 23? 23% lang. 23 or ito, oh, mga 23, 27, ganun lang. Di ka naman pala lawyer daming kuda, sabi ni Kang. Ano lang, kailangan lawyer lang para makakuda. Ganun ba, Kang? Ah, sige, Kang, i-mute na kita ha for the entire live para hindi ka nakakagulo. Pwede ka naman umalis eh. Hindi, wala namang pumipigil sa'yo. Baka di na mag-vlog si Miss Joey pag nag <laughs> Depende. Depende sa kabisihan. Grabe yung 24 year old na nakapasa ng bar ate. Ano? Oh, meron tapos meron yung isa 58 years old. First time. First time yung nag-take ng bar. 58 years old. Pasad. Ah, sorry, sorry. Parang 58 years old siya nag-law school. 62 years old siya ngayon. Something to that effect. Ayun. 62. Oh, 62, diba? 62. Alam ka 62. Oh, diba? Nakakaloka. Ayun. So, yun. Meron nga ano eh. Convicted felon. Nag-take ng bar. Nakapasa. May, uh, uh, well, I'm not so sure kung convicted felon or ano. Pero nasa kulungan siya. Mabigat yung kaso niya. Mabigat yung kaso niya. Nasa loob siya, nag-take siya ng bar. Tapos pumasa siya, gano'n. Ah, ang problem doon, hindi siya makakasay ng roles. Hindi siya makakasay ng, ano, ng roles of attorney. Kasi may kaso siya, may pending case siya. But, ang pinapakita noon is that, uy, tangina may utak si kuya, ba? Diba? Unang-una, nakagraduate siya ng law school, ba? Diba? Ayun, pagkatapos, ano, sa Cebu yun eh, ng jewelry shop, sa ni Virtual kanya-kanyang pala dyan, Miss Joey. Saludo pa rin sa'yo. Salamat, Ryan. Mayor pala si Atty. Pablo Sanidad sa Ilocos. Me medyo long time politician na yan, eh, mga Sanidad, eh, di ba? Sa Philippines po ba yun, Miss Joey? Yes. Ayun. So, anyway, yun, no? Know, so, what what they are doing to SMNI is actually a freak show. And, nakakaloka lang kasi. Kasi parang, if, uh, ano, I'm pretty sure many of you did not watch the hearing. Kasi nga, totoo, nakaka-high lang. Yung magagalit ka lang talaga. Tapos, madidepress ka sa estado ng Pilipinas. Kasi yung ating mga lawmakers who are supposedly knowledgeable sa batas, ba diba? Of course, many of our legislators are not lawyers. ba diba? Many of our legislators are not lawyers. Uh marami dyan, iba yung profession nila before sila nag-Congressman. But you expect them to at least understand what they are saying because you don't need to be a lawyer to understand concepts of law, okay? Because law applies to everyone. As a uh, responsible citizen, you must know laws and your rights that are applicable to you. To certain extent, no? Um, hindi mo naman kailangan talagang maging gumawa ng pleading everyday or whatsoever or to argue like in a lawyerly manner. As long as you understand the law and, you know, the, the basic application of it to, to, uh, to the general population, that would be enough for the legislators. Ang, nakakab ang nakakaburat dito, uh, Nakakaloka kasi isa sa mga conversation doon sa hearing it was they're talking about fake news. Tapos sabi nila, oh fake fake news kasi kasi 'di ba that, that's the reason why they were called uh sa privilege speech ni ano ni JJ Suarez, ni Rep JJ Suarez ng Quezon. Second district yata ng Quezon. Sabi niya na napanood niya yung show ng smn 9 na nagpapakalat ng fake news. Hello ma'am Joey, stress na ako kanina. Ngayon lang ako nagsisi sa boto ka sabi ni Marty. Well, the most important thing is that you realize that, you know, uh, th this is the end of it. Yun yung pinaka-importante dyan. Ang mahirap, yung nakikita mo ng mali, ay mo pantanggapin. ba? Diba? Because we would not be able to do anything if we keep on uh, fooling ourselves that everything is fine. Ayan, so tama 'yan, Mark T. Kailangan ma-realize natin kung saan tayo nagkamali. Hindi tayo pink eh. Hindi tayo pink. na in denial parati sa katotohanan, ganyan. No to Marcos na talaga except kay Manang Aimee. Eh, sabi ni Joser, Joser Jr. 16. Ayun. Ngayon, ang tawag dito di Sabi gano'ng ano, sabi ni Gastambunting. May tanong siya, sabi niya, Uh, kasi nagpakalat kayo ng fake news eh. That is unprotected speech, Sabi gano ni ano. Sabi gano ni Ligastam Bunting. Oh my god, parang I saw ay Bongbong Marcos vloggers na itago na lang natin sa pangalang teyatan. Who actually ano no, uh, uh, amplify the same sentiment. 'Di ba? I know what you're doing a destabilization program to Marcos presidency sabi ni Ford Sanchez What an idiot uh, How how can I stabilize a private person Sige nga Pag nagki-criticize ka na dissatisfied ka sa current government nagde-destabilize ka na Ford Sanchez Uh Ford Sanchez I I I've talked to you several times already Um wala ka namang ano argument na maayos ano And for you to tell me na nagsistabilize ako ng government, ang kapal ng mukha mo. Okay? So, ano ka na lang. Diyan ka na lang. Makinig ka na lang. Wala ka namang alam. Ngayon, muted ka lang. If you want, you can come up here. Mag-usap tayo ng mukha sa mukha. Okay? Ngayon. So ngayon, meron nag amplify nung fake news is unprotected speech na itago na lang natin sa pangalang teyatan. Diba? Kung ano yung kabobohan na sinasabi ng Congress, yun yung ine-echo nitong tangang to. Na ang fake news daw is unprotected speech. Is fake news unprotected speech? Boba! I mean, ito yung mga tao na ano, no? Ito yung mga tao na uh, ang taas-taas ng tingin sa sarili. Ang taas-taas ng tingin sa sarili. Ang tatanga naman. ba? Diba? Just me. Is fake news unprotected speech? No! Actually, fake news is part of your, ano, fake news is actually part of your ano freedom of speech. Kailan magiging unprotected ang fake news? If it is maliciously done. And maliciousness of such fake information must be established. ba? Diba? Ganun yun. Kung kunwari ako sinabi ko, sinabi ko, I believe. Okay? I believe that all kittens are born with three feet. Okay? Lahat ng pusa sa buong mundo, pinanganak na tatlo lang ang paa. Kunwari, ganun sinabi ko. Am I entitled to say that? Am I entitled to believe that? Because that's my belief. Diba? But it's not true. Should I be jailed because of that? Of course not. Diba? So ngayon, yung yung information po na fake, it is not automatically unprotected. Okay? ang unprotected speech ay yung mga malicious imputations. Diyos me. Okay? So ngayon, ang tanong dito, malicious ba yung ginawa ni La Ka Eric? Yun ang dapat pinag-uusapan sa Congress. Eh, because this, these people are idiots and mayroon rin silang mga idiot na mga parots. Diba? Nandun sila, fake news, fake news, fake news. Ganito 'yan. Okay? How many how many Muslims do we have here? How many Christ Sige. Ka sa Catholic na lang tayo, 'di ba? Sa Catholic na lang tayo. The Catholic faith believes that you know, uh, ano ba? Kunwari um naniniwala sila Jesus Christ is God, 'di ba? Okay. Of course, this is belief, di ba? This is belief. They strongly believe in that, in that, di ba? Na si Jesus Christ ang Diyos, di ba? What if, okay, what if lang ha, what if lang. This is just for, please do not be too over, overly sensitive about this. This is for me to demonstrate how important it is to, be, to respect the belief of someone, Okay? Ilang milyong tao, ilang bilyong tao na naniniwala na ang Diyos ay si Heso Kristo. Okay? What if bumukas ang lupa, may bumabang entity, at yung entity ay isang kirubin, batang maliit, na may pakpak. At sinabi niya na, No, it's not Jesus Christ, it's me. It was actually me. I am actually God. Kunwari, so, merong gumanon. So, paano yun? Criminal na lahat yung naniwala dun sa maling Diyos? Diba? So, it is not your business, okay? It is not your business to force someone to believe otherwise, uh, you know, to believe something that you would otherwise not believe. Okay? Ganun yan. So kung ano yung paniniwala ng iba, whether fake yon, totoo yon o hindi yon totoo, it is not your business to force them that no change your belief. Okay? So kaya nga ako, every time na nakikipag-debate o or nakikipag-discuss dito sa TikTok, hindi ko naman sila pinipilit na baguhin yung belief nila I will argue against what you believe in. Pero kung matiwalaan mo ako, hindi mo ako paniwalaan, okay lang sa akin yun, wala akong pakialam. Hindi ko kayang diktahan yung belief mo because the, you are sovereign sa iyong utak. Maniwala ka sa fake news, maniwala ka sa katotohanan, maging reasonable ka o hindi ka maging reasonable. It's not my business. ba diba? Hindi kita pipilitin. But I can judge you. Because my judgment is my own ano sovereign right sa utak ko. 'Di ba? Ganun lang 'yun. Ganoon lang yun. Okay, ngayon. Sinasabi nila fake news si si uh ang tawag dito si SMNI. Okay, fake news si SMNI. Now, you tell us if it is maliciously imputed. 'Di ba? Dahil ba sa sinabi ni Ka Eric na sira, na besmirch ang reputation ng Congress? ba? Diba? Dahil ba sa sinabi ni ano, sumama ba lahat ang pagtingin natin sa Congress dahil sa sinabi ni Ka Eric na oy Martin Romualdez, 1.8 billion ang ginastos mo sa travel expenses. sabi ni Music Legend, let's put it this way, they're doing all of this to bring down the Duterte's people and I feel adamant, sabi ni Music, actually, yan yung real talk eh, yan yung real talk, that's what they want to do. If you are supportive of the Duterte's, they are going to bring you down. They did that to me already. and sa totoo lang, ako personally ha yung grabing campaign na ginagawa sa akin nun sa Facebook, yung pinapahiya talaga ako sa public. Okay? Yung pinapahiya ako sa public, yung nilalabas yung mga personal circumstances ko sa public. Alam mo? Sa totoo lang, yun yung reason why I do not want to stop vlogging eh. Why I do not want to stop vlogging. Because that's exactly what they wanted to do. Na hindi ka na magsalita. Na huwag ka nang magsabi na tang ina mo Martin Romualdez ganern That's what they want to do. Ngayon, ang problem kasi, itong mga pambabalasubas sa demokrasya ng House of Representatives is a legitimate pambabalasubas sa demokrasya. Because our system allows it. That's the problem. ba? Diba? They expect a regular person to respect democracy, to respect someone else's freedom of expression, but Congress can actually kill it anytime they want to. And that is allowed. That's the problem. Si Sarah na lang ang pag-asa natin, sabi ni Juan Time. Well, ano, no? Let us not put every hope on one person okay, Inday Sara Duterte can only do so much. We have to think together. We have to act together. Kung ang mananatili tayo sa ganitong sistema na iaasa natin yung pagbabago ng ating ng ating bansa sa isang tao, it's going to be ano no, it's going to be really really difficult. We cannot put all our hopes on one person. Ako nagpapasalamat ako kay Inday Sara kasi naninindigan siya. Bihira yun sa politiko. Bihira yun sa mga politiko. But you also have to understand, if we want these monkeys out of our government, of our government structure, we have to do something really, really drastic. We also have to make these people feel na tayo talaga dapat ang boss. At yun ang dapat natin pag-isipan. Paano natin ipapakita dito sa mabuwa ka ng inang to na ang tao ang boss. Kuyugin ng Congress na maglabas ng MOOE audit nila. Correct! We can start from there. ba? Diba? We can start from there. Araw-araw, hashtag, hindi mo pera yan. Eh, yun yung problem kasi eh. Itong mga hunghang na to, na nandito sa ano, nandito sa Congress, they are allowed to do it. And sa totoo lang, sabi ko nga kanina, in order to be politically mature in approaching our political and social problems here in the Philippines, we really need to do a lot of, ano, we need, really, really need to uh, do a lot of reflection. Okay? to be fair Kar Martin Romualdez he was able to unite the congress according to his whims and caprice. it's not easy to do but martin romualdez was able to put the entire congress on his palm see the congressmen who are very very willing to do dumb things just to protect the house the house speaker right Why is our president so silent about Congress against Inday? That's the question, Taon, Taon George. Just me. Yun talaga yung question doon. Ibig sabihin, kung silent siya dito sa diktadoryang nangyayari sa House of Representatives, the president allows it. Ibig sabihin, okay siya doon. As simple as that. ayon So ayun ano this is this is the system that that uh, that we have if you're going to criticize or say something that is unflattering for the House of Representatives they're going to detain you kukulong kanila So kaya nakakulong na si ano uh nakakulong na si Lorraine Wadoy sa Congress at saka si Ka Eric kaya sampulan natin si Fiona Duterte. Korte na nagutos, isa uli yung 125 million. Sabi ni Kaloy Laguna. Kaloy Laguna, merong ganon? Anong utos yan, Kaloy Laguna? Anong utos yan? Kaloy Laguna, anong utos yan ng korte na isoli yung 125M? ABC5 at saka sa UGMA. Ha? Di ba nai-balita na nga sa GMA yan? Na? Ang pesos. Na uli nga ni, ni Piona yung ano. Walang ganun Kaya, kaloy. Kaya isang natin. Walang ganun kaloy. Pag, pag, pagtulungan natin. Walang ganun kaloy. Sinungaling ka. Sinungaling ka kaloy. At sa totoo lang, ang mga problema ng Pilipino, yung mga kagaya mo. Hindi, ibig sabihin, sampulan po natin. Kasi wala, kung, ganon, kung, pinapasoling 125 million yung korte. Eh, the order bakit? that was released by the Supreme Court was for Inday Sara Duterte to comment on the petition to declare the 125 million. Eh, ganun na rin po, di ba? Dapat, dapat ganun tayo. No! Sinungaling ka! Hindi tayo dapat kagaya mo! Ay! Wag! Huwag pong ganun. Huwag pong ganun. No! Sinungaling ka! Huwag kagaya oh. mo! You Pag nagpinako-comment po ng korte si ka. si Vice. Okay. Hindi linawin niyo po yung pinapaliwanag. Nililinaw ko, nililinaw ko nga na sinungaling Ay. ka. Dahil hindi 'yon ang order ng korte na isole ang Hindi po ako sinungaling, nakikinig lang po ako sa balita. Sinungaling barita. ka. O ngayon, hindi kayo ano po, po sinungaling. Ka, hindi mo narinig nang maayos, tama ba? Ah, fake pick pigler. Oh, tanga ka, kaya ganoon. So ganoon dapat no. din 'yan, Kaloy. Nagtanong lang ako. Ito, Ay, ako magsalita. ko, yung pagtatanong mo, tatanga-tanga. Ah, matalino po 'yung tanong ko. Bobo po 'yung Ikaw tanong Na ko. Makikita na nga lang sa balita, hindi mo pa napakinggan o, ng ano po 'yung sinasabi ng anong balita? So, oh, po ako. So, 'yung 125 million hindi maipaliwanag, mm. ipaliwanag mo. Oo, oh, pinapasole. Kanino ka, 'di ba? May pinapasole? Ikaw ang paliwanag. Pinapasole, Kaloy? It is a comment, idiot. It's part wow. Of wow, so, <laughs> wow, wow. You, know, you know, what? Um actually, uh sa opinion ko lang din no. Yung 125 million kung ang reason bakit hindi kailangan natin, kumbaga hindi kailangan na VP Sara na i-explain sa lahat 'yan. Yung term pa lang na confidential fund. Yeah. Isipin natin anong anong ibig sabihin noon? Like, alam mo ito kaloy. si ano si Joe, ano pangalan to? <laughs> Galis niya magkomento pag na, na, trigger yung nagtanong yes, ang korte. Wala niya may paluan. Nakaka-trigger talaga. I mean, kat kagaya nito, kiniklaim mo, ang talino ng comment mo. Bakla, makikinig ka na nga sa balita, hindi mo pa napakinggan ng maayos, tapos ipaglalaban mo pa dito. Yun ang ipaglaban natin. Yun. Isoli ni Fiona ang 125M. Kanoy, ano pa naman yan? Makikinig ka na nga sa balita, tatangat tanga ka pa. Pagkatapos yan ang gusto mong ipaglaban, pag nas magagalit ka, pag na-trigger ako, nakaka-trigger talaga yung antapang-tapang, antanga naman. Mm. Gagawin natin. <laughs> <laughs> Nakakata ko minsan yung mga, yung mga ganyang klase ng mindset, no? Kasi kung gusto nila na explanation kung nasaan yung 125 million, Try mo nating alamin yung definition ng word itself na confidential fund, 'di ba? If nanghihingi lahat, let's say for example yung mga Congress, yung ibang member ng Congress, naihihingi sila ng audit or resibo ng confidential fund, dapat fair para sa lahat. Dapat lahat din maglabas, 'di ba, ng resibo. Asan ah, din yung iba? Yung issue about dun sa um sa extraordinary fund. Hanggang ngayon wala pa rin. So ang ginagawa nila, gagawa sila ng issue sa mga Duterte, uh, Duterte para ma-cover up yung existing na issue, di ba? Hmm. So magandang tactics 'yung ginagawa uh, ginagawa ng mga mga makakaliwa. Gaya ng sabi mo late uh, kanina, sabi mo nga na magaling si Si Romualdez kasi, yun nga, napag-unite niya yung buong, halos yung buong Congress, di ba? For every whims and caprices that he, ano, no, that he Totoo wanted. Totoo yan, di ba? Um, ICC, ha, nag-committee hearing agad. Ah, uh, ang tawag dito, SMNI, ah, nag-committee hearing agad, ganyan-ganyan. As in, yung kakapasa pa lang ng House Resolution, ha, the following Monday, may meron na agad silang schedule, na-calendar na agad. You know how difficult it is? to have your bill scheduled for a committee hearing, and yet for house resolution, they are fucking getting it. They're exactly. fucking getting it like, you know, it's so easy. They filed the resolution today, on Monday, may schedule na. On the spot, di ba? So, grabe yung power meron sila, di ba? Correct! Imaginin mo, di ba, ICC supposed to be I mean actually wala nang 'di ba wala wala nang wala nang jurisdiction dapat yung ICC dito sa sa Pilipinas sa Pilipinas kasi to, totoo naman working naman yung justice system natin eh kasi ang dami nilang napakulong na mga big timer eh 'di ba kung gusto lang talaga nila kaya nilang gawin 'yon bisabihin gumagana yung sistema natin it's just that itong taong gusto nilang pabagsakin is sobrang strong sobrang nap napaka-powerful mm -hmm. hindi nila kayang Duterte si former president Duterte hindi nila kaya 'yun kaya sila ng tuloy-seman so we just nakakaya para sa atin di ba Asan yung asan ng idu natin Nasan na uh, may, sinasabi, may sinasabi dito si John MK siguro yung fact na 11 days lang nagastos yung med explain sa napuntang 125M sabi ni John Mark actually you are even, you are still wrong John John MK um, you are still wrong okay um, there is nothing wrong in spending money. Let's say, kahit pasabing isang billion yan at ginastos mo ng isang araw, there's nothing wrong in that. It is not an indication of corruption, okay? It is not an in... This is another, ano, no, ignorance of people. You put malice on transactions like this. Eh, hindi Did you know that PGH, within that time period also, December of 2022, actually spent $198 million in one transaction? Do you know that, John? Uh, so, ano ah, fed up na ako sa ganitong kabobohan eh. Sorry, ha? Yung You always make it appear that spending money, 125 million in this case, in 11 days, is illegal. It is not. There is nothing wrong with it unless it is flagged by COA as an illegal payment or illegal disbursement. Was there such thing? Meron bang ganon? Okay? Saan po nanggagaling ang ano ninyo, assumption ninyo na ginastos ng 11 days? Masama na. Sa so, John Mark, sorry ha. Sorry ha. Napupuno na ako sa mga ganitong ano. Ako, and the, pasensya na music legend ha. I actually, ano, ano, uh, uh did a lot of live session explaining this. And sa totoo lang, usually, yung mga nag argue ng mga ganito, mga bata, hindi naman nakakaintindi ng proseso. Okay? Okay, kung meron kang budget, ang budget na binigay sa'yo ay 100 pesos. You are expected to finish that off. Okay? You are expected to utilize it. Okay? When you requested for a budget, ang masama dyan ay pagbinigyan ka ng budget at hindi mo ginasta yun yung may badge of ano, no, uh, bad practice. Ganon yun. So, John Mark, hindi ko na, nag si Inday Sara ng budget, 125, uh, actually that's 212 million pesos in 2022. She was able to utilize, I think parang 90 plus of it. May, may natira pa nga doon eh. Kasi hindi naman 100% utilization ng budget ni Inday Saray. But her utilization is actually one of the best utilization in 2022. Mataas yung utilization rate ni Inday. What does that mean? It is actually an indication of good budget management and good project management. Why? Because you ask for money to spend on something and you were able to spend it. Okay? Sa government po, kapag nag-request ka ng budget at yung budget na yun ay hindi mo ginasta, yun po yung merong badge of malpractice. Okay? Bakit po nakuha? Lahat po nakukuha. So, yung tanong niya, bakit po nakuha? Lahat po nakukuha. By the way, may mga nag-mention na naman about sa peace talk na yan. Sobrang disagree na ako dyan, sobra, as in. Kasi 50 years na, more than 50 years na, na merong peace talk dito sa Pilipinas, pero anong nangyari? Patuli pa rin yung bomba. And then, dapat sila matakot talaga. Totoo naman eh, kasi pag tinuloy nila yan, yung peace talk na yan, possible kalaban, hindi lang nila kalaban yung mga regular na mga tao lang pati yung army PNP magiging kalaban nila kasi ang dami ang daming pamilya na namatay dahil sa mga NPA na yan so of course um manghihiris sila ng station diba? hmm. di ba pisto ah uh, so dyan, di ba uh -oh um music ano ano uh, that's a pretty good topic pero gusto ko lang ano no kasi ang daming nagre-raise dito tungkol diyan sa confidential confidential fund yan sabi ni June D. Vili, para matapos na yung problema ni VP Sara ipaliwanag niyo na lang kung saan niya ginamit uh, ginamit total wala naman so actually nagpaliwanag siya June D. ang problema people like you na hindi naman entitled sa exp, sa, sa information kung paano niya ginastos yon kayo yung gustong malaman kung saan niya ginastos Nagpaliwanag na po siya, nag-file na po siya ng report sa Congress, Senate President, sa Senate President, sa House, House Speaker, sa COA, at sa Office of the President, kung paano niya ginastos ang pera. Ang problema dito, Jundi, people like you na hindi naman entitled doon sa information kung paano niya ginasus yon kayo yung hingi ng hingi ng information. Ang problema po dito, utak niyo po hindi nyo po maintindihan na yung pera ay confidential and you are not entitled to the information as to how it is expended. Okay? So, yun yung problem. Okay? So I think ang daming bata dito, may nagtatanong dito, kowa ka ba? Hindi ko kailangan maging kowa para maintindihan ng mga government processes. Ang problema dito, I think it was Mary who was asking that a while ago. Ang problema dito, Mary, ikaw I think you are very young. Ang problema dito, yung mga utak ninyo, ang dami-daming kulang. Pero kung makapagsalita kayo, kala nyo alam na alam nyo yung proseso. Okay? Okay. Exactly. Ngayon, sino pa dito? Sino pa dito yung mga bagets na gustong pag-usapan yung <laughs> confidential fund? Ang kailalan talaga ng mga Pinoy talaga actually is mabuksan yung isip natin. Kasi try natin maging open-minded. Try natin lawakan yung, yung pag-iisip natin. Try natin na uh, um, sabihin na alamin I mean, kung ano yung dun sa... Let's say, sa, sa, sa part nyo ngayon, so, ang paniniwala nyo ay na, sa, sa dilaw or sa pinklawan, dun kayo ngayon, nakafocus kayo dun. Try nyo i-open yung mga isip nyo dun sa sa, sa kabilang side. Try nyo mag-imbestiga. Try nyo law, lawakan yung research nyo. Actually, try to think on rin. policy level. Yes, you do not confine yourself on dilawan, pinklawan, keme-keme, ganyan-ganyan. Walang ganon. Ito si Jundi, sabi ni Jundi Vili, kaso hindi nilabas ng Congress at Senado kaya nagtatanong ng taong bayan dito. Why? Tingin mo, bakit hindi nilalabas ng Senado at saka ng Kongreso? They can. They can actually open it up if they want to. Para matigil yung katatanong mo, Jundi. But why aren't they not opening it to public? Jundi. Kasi yung report na yun, hawak na nila eh. Sa tingin mo, bakit hindi na-open no ng Senado at ng Kongreso? Kasi nga, confidential. Even the Senate, even the Congress respects, respect its confidentiality. Ikaw lang naman, Jundi, ang ayaw mong irespeto yung confidentiality ng no information ni. Eh. Gusto mo, alam mo. O ngayon, Jundi, yung Kongreso at Senado, hawak nilang report kung paano ginastos, they can actually reveal it to the public if they want to. If they want to. But the Congress is not revealing it. So anong problema? E eh di yung Senado at saka yung Kongreso, pilitin yung bulat-latin yan. But why is the Congress and the Senate not opening it up? Because the Congress and the Senate, kahit mga unggoy yung mga nandyan, they understood that they have to respect the confident, confidentiality of that information. Kasi sa akin lang, wag si VP Sara magbigay ng paliwanag sa Congress sa Senado. Sa, kasi sa akin lang, wag si, sa, wag si VP Sara magbigay ng paliwanag. Jundi! Ayan na naman, kitang-kita ang iyong ignorance, okay? Meron po tayong rules on how to audit confidential funds. We have a guideline, Joint Circular 2015-01. Joint Circular created by COA, DBM, DILG, uh, go, um, Government, uh, Good Governance Commission, okay? And DBM. Did I mention DBM? Ayan. Meron tayong procedure on how to audit it. And Inday Sara is just following that rules. Okay, na mo na ba, Jundi? Nagagalit ka na nag-submit si Inday Sara ng report when that is actually required of Inday Sara. So naiintindihan mo na kung bakit unreasonable yung mga hinihiling mo, Jundi? Sagot Jundi. Pas so, sorry, ano ah, music ah. Kailangan ko lang i-address 'to. On. Dahil alam na niya inayawan na ng taong bayan ng confidential fund na yan. Anong ano? I, I am sending you an invite, Jundi. Naiintindihan mo ba yung paliwanag, Jundi? You are asking Inday to submit report ano sa taong bayan. Ay, ay, yun ba yung nakalagay dun sa rules na kailangan i-follow ni Inday Sara? Sige, express mo yung thoughts okay, mo, Jundi. mhm mm Naiintindihan mo ba that there is a guideline on how to audit confidential fund? And the guideline actually requires in sara to submit report to COA, Senate President, House of representative and to the Office of the President. Four reports. Ang masakla po, hindi nga nilalabas nila eh. Hindi nga nila ilalabas, ano ilalabas yung June D. Hindi ka entitled sa si information ko kasi yan, inaayawan na ng taong bayan yung confidential fund. Ikaw na yan. lang ang umaayaw, Jundi, kasi ito lang yung hindi nakakaintindi. Hindi, nakaka eh. napakarami. Makikita mo sa social media, sa mga dyaryo, sa mga balita, sa mga report, maayaw hmm. na ang taong bayan. Ako nga, dapat hindi lang si Sarah tanggalan ng confidential plan. Lahat, pati presidente, dahil pira ng taong bayan, nang ginagasis na yan. Kailangan, malaman ng taong bayan kung talagang tapat ang gobyerno natin, tapat ang mga uh, kongresto, kongresman, yung sinasabi nilang ang daming problema sa confidential na yan, kung ano nung itches ang ginagawa nila, eh tanggalin na yan. Kung sa akin lang ha, dahil yan ang sinisigaw ng taong bayan eh, na wala yan yung confidential man, na yan, simula sa presidente hanggang sa eh, lahat ng ahitsya ng gobyerno. Dahil eh, tayo ang nagbabayad ng buwis. Tayo ang naghihirap para pasunduhin sila. Ngayon, hindi natin malalaman kung kanino lang i-report -re yan. Ay, alam mo nga, ala, uh, Jundi, hindi uh? ka nakikinig eh. Senate, President, House of Representatives, COA, at saka Office of the President, doon sinasubmit yung report. Hindi yun, nga problema, hindi nila hindi nila oh, hindi mo alam. Ang problema mo, hindi mo alam kasi pera mo yon. Yun yung argument mo, di ba? Because it is your money, ikaw yung nagbayad ng tax, gusto mo, alam mo. Tama? Pera natin lahat yun. Okay, pera natin lahat yun. So therefore, dapat alam mo kung paano ginagastos. Tama? Ay, eh, mahirap na. Ma Hindi mo naman Okay, Jundi, Jundi, wait, wait. I ano mo lang, para parehas tayo dito. Sinasabi mo, dahil pera mo ang ginastos mo, pera mo yung ginagamit para sa confidential fund, dapat lang na alam mo kung paano yung ginagastos. Tama? Oo. Oh. Okay, thank you. Okay, time ko na, Jundi, ha? Time ko na. Okay. Jundi, our government is actually working uh, under ano no the regular the regular business the regular um, processes in our government includes confidential and privileged information so gusto kita naiintindihan mo ba Jun di pwede ko rin naman tagalugin ang ating gobyerno ay gumagalaw hawak ang mga confidential at mga information na privileged. Ibig sabihin, certain level lang ng mga opisyal ang may hawak at may mga access sa information na yon. Okay. So, ayaw mo, gusto mo, alam mo kung paano ginagastos ang confidential fund dahil sinasabi mo ay pera mo ito. Okay? Ngayon, Jundi, bakit confidential fund lang yung gusto mong malaman? Dapat lahat. Okay? okay. Dapat lahat. Okay, wait, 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 Jhondi, bibigyan kita ng time, bibigyan kita ng time. Dapat, alam mo din at nagde-demand ka din na kapag ang Supreme Court ay nagde-deliberate ng kaso nila, sa mga high-valued cases nila, dapat alam mo rin yung kanilang deliberative process, tama, jundi Kasi pera mo yung pinapansweldo doon sa mga Supreme Court justices, tama? Oh, dapat sinisigaw mo rin 'yan, Jundi. Okay. Another. Hindi ba ang House of Representatives nag executive session? Ibig sabihin nagco-conduct sila ng hearing na hindi nakikita ng public. Hindi natin alam kung ano yung pinag-uusapan nila doon. Okay? Ngayon, kahapon, kung nanood ka ng hearing ng SMNI, sabi ni Representative Toby Ubi pwede ba mag-executive session na lang tayo para doon na lang sasabihin ni Ka Eric kung sino yung source niya. Si Representative Toby Tiangco ang nag-offer na, uy, gawin natin privilege tong information na to, gawin natin confidential. Tayo-tayo lang ang mag-usap. Hindi ba dapat against ka din dyan, Jundi, at dapat sinasabi nila sa public at walang executive session dapat sa Congress? Tama? O, oh, ako na, ako na. oh, hindi, sagutin mo yung tanong ko. Tama? Hindi ba dapat ganun yung pinaglalaban mo? Hindi, hey, da dapat ganun talaga lahat. Ah, lahat. dapat ganun. Okay, sige. Bakit ganun? Bakit kailangan I'm sabihin too. sa'yo, Jundi? Sige, sige. Your dapat. time. Okay. ang gobyerno natin dahil sinaghihirap ang bansa natin? Sobrang hirap. na no, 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 Jundi. Jundi, wait, wait, wait. Sagutin mo yung tanong. Do not digress. Wag kang pumunta sa ibang topic. Okay? Let's have a discipline here sina nag-agree ka doon sa sinabi ko, 'di ba? Ang sabi mo, yes, tama, dapat ganoon. Dapat pinapaalam sa iyo lahat. Okay. Ang question Jundi, at dito dapat iikot ang sagot mo, Jundi. Wait, wait, wait. Dito, Jundi, wait, wait, wait. Dito dapat iikot ang sagot mo. Okay? Bakit kailangan alam mo lahat, Jundi? Ay, paliwanag ko yung side ko. Paliwanag mo yung side mo para may patas yung argumento natin. Sagot, hindi yung, sagot dun sa tanong, hindi, Jundi. bakit yun, kailangan, resume, malaman mo lahat? Diba? Eh, walang mangyayari sa atin yan. Baga bakit kailangan mong siya, malaman at, lahat, lahat Jundi? Bakit mga, kailangan mong malaman lahat? Siyempre, lahat. Kailangan lahat ng panang gobyerno natin ginagawa. e eh, malaman ng taong bayan. Pag it's, tulad niya sa pira. ba? Diba? Kailangan malaman ng taong bayan kung saan ginagastos. Mm. Sa polis to. Dapat pa naman talaga lahat ng taong bayan. Dahil naghihirap ang Pilipinas na ito. Sino ang nagbabayad ng inuutang ng gobyerno? Sa ibang bansa? Sa World Bank? Taong bayan. Pira ng taong bayan, di ba? Tapos ngayon, may confidential pa na yan. Dapat mm. tinatanggap May mga foreign pa yung sinasabi nila yung mga police pa. Sinador, na kung saan, ngayon, halos nagtuturuan na. na di ba? hirap ng buhay. Jundi, ng buhay. um, pwede ako magsalita, Jundi. Sige, patapusin natin si um, Jundi and then your next music. Okay, We wrap up, Jundi. So, kailangan i-reveal dahil naghihirap ang taong bayan. Kailangan sabihin ang confidential fund at ang lahat ng privileged information, walang executive session, dapat walang secret ang gobyerno sa taong bayan. Sabihin lahat kasi naghihirap ang bayan. Tama ba, Jundi? Ano? Yun ang, yun ang argument mo. Okay, thank you. Okay, Judy, bibigyan natin ng moment si Music Legend. Ah. Good no, no, no. no. Ang mga terorista na mga bagay. Ano, ano, meron ka pang idadagdag? Lahat, lahat Judy, lang... Judy, Judy, yung microphone mo iayos mo nga. Ma ang sakit mo sa tenge. Hindi kita marinig ng maayos eh. Ano pang idadagdag mo? Accept lang yung sa mga terorista. Tulad ng mga MP. Dapat yan wala. Hindi. Eh, eh, kailangan ng confidential fund yun eh. No, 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 no. confidential fund yun. No, no, no. May ayaw mo ng confidential fund yun, di. Di ba sabi mo, lahat, lahat. Walang accept, except Pag in-accept mo yan, di confidential fund yun. Eh, ayaw mo nga ng confidential fund, eh, di ba? military tayo. Kaya yan, dapat ang bibigyan ng trabaho nila yan. Di ba? Hmm. Ah, okay. So, okay lang na may confidential fund basta nasa military. Yeah, dama. Okay, okay. Oh, sige, okay na, Jundi. So, ang reason ni Jundi, dapat lahat-lahat sa gobyerno sinasabi sa atin. Kasi nagihirap ang bayan. So, dahil nagihirap ang bayan, dapat ang mga gastusin at mga trabaho nila dapat ay sinasabi nila sa atin. Ngayon, pwede daw magkaroon ng confidential fund, pero ang confidential fund ay dapat nasa military. Tama? Tama? Tama, Jundi? Oo. Yeah. Okay, thank you. Okay, Jundi, bibigyan natin si Music Legend ng moment. Ha. Go, Music Legend. actually, may mga question kay Jundi din. Pero naintindihan naman ta Jundi eh, na syempre, nagabayad ka rin ng buwis. At lahat naman tayo, kahit ako, ang laki ng buwis ko eh. Ah, uh, may question lang ako sayo, Juny. Um, pagdating kayo sa confidential fund, gusto mo na para kumbaga maging open book talaga. Lahat ng member ng ng government employees, especially 'yung mga mataas talaga, no. Um, kasi alam mo kung gano'n mangyayari, walang magiging confidential fund, walang magiging intelligence fund kasi lahat ng 'yon ay ginagamit para sa mga, let's say, investigation. Kung gusto mo na umasyan, so umunlad yung bansa natin. Kailangan may puhunan, may taong gagawa nun, na, ibig sabihin, kailangan ng pera. Kailangan ng pera ng mga leaders natin, ba? Diba? Although, nag naman si, si Sarah, ba? Diba? Si VP Sarah, doon sa approved, actually, approve yung budget for 2024, pero dinecline niya um, para lang ipamukha sa lahat na kaya pa rin niyang kumilos kahit wala yung pera na ganun, walang pondo na ganun, sabi-sabihin strong leader siya. So ngayon, ang tanong ko sa'yo, June Day, uh, paninindigan mo pa rin ba na tanggalin lahat ng confidential fund? Okay naman yung plano mo eh, na il il ilagay lang sa, sa army. Kung palakasin na lang yung army natin or yung military natin, di ba? Okay yun. Pero, para saan, di ba? Sasabog pa tayo sa gera. 'Di ba? Ah, okay. ito bro. Jundi, Jundi, ako sasagot ako dun sa sinabi mo, no? After niya Then after niyan, bibigyan kita ng moment ulit. So ngayon sasabi, iwawa sa akin ko lang yung argument mo na sinasabi mo na una, dapat alam ng lahat ng tao ang ginagawa ng gobyerno kasi pera nila yon at dahil naghihirap ang mga tao, dapat dun na lang nilalagay ang pera. Okay? That is just very, very wrong assumption, Jundi. And it reflects your ill understanding of how we are going to do governance. Okay? Ngayon, una kong tanong sa'yo, ano, Jundi, at maaari mo itong sagutin kahit kailan mo gusto, magbigay ka sa akin ng bansa na walang confidential fund, walang privileged information, walang intelligence fund or whatsoever. Okay? Magbigay ka sa akin ng bansa Na absolute transparency when it comes to this, okay? Confidential fund, intelligence fund, and privileged information is an integral part of any government. The government must operate um, on a high level, ano, no? on a high level um, um, standard in such a way that they would not be read. by the enemies of the state. Okay? Lahat po ng bansa sa buong mundo ay may kalabang masasamang elemento. Okay? Yung sinasabi ni Jundi na gusto niya na dapat alam ng lahat, kahit po kriminal, nagbabayad ng tax. Kahit po mga sindikato, nagbabayad ng tax. Okay? So ngayon, pagkakunwari, gustong itumba ng gobyerno ang sindikato A, B, C, D, E, F, G. Okay? Na kumakain dito sa Pilipinas, nagbumibili ng mga goods sa Pilipinas, nagbabayad ng mga value-added tax, okay? Kahit pa sabihin mo na yung mga yan ay gumagawa ng krimen, pag yan ay kumain at bumili ng products dito sa Pilipinas, nagbabayad ng tax yan. So, ibig sabi mo ba, Jundi, dahil nagbabayad ng tax yung mga kriminal na yan, they are entitled to know the plans of how to catch these criminals just because nagbabayad sila ng tax. Okay? So, doon pa lang sa argumento mo na yon maling-mali ka na, Jundi. Okay? Kagaya nga ng sinabi ko sa iyo, pag-isipan mo anong gobyerno sa buong mundo ang walang confidential fund, walang intelligence fund, walang privilege information. Mamaya ka na magsalita. Okay? Okay, that's the first one. Okay, that's the first one. Second one. Yung sinabi mo na Uh, dahil nagbabayad ka ng tax, entitled ka sa information. You are not entitled to privileged information. And that includes how confidential fund and intelligence fund, fund were expended. Okay? Hindi ka entitled doon. Okay? There are rules on how to audit confidential fund and intelligence fund. di, gusto ko rin ma-audit ng mahusay ang confidential fund at intelligence fund to make sure that it is not being abused. Wala tayong problema dyan. Okay? Wala tayong problema dyan. But if you can tell me additional measures that we can add to Joint Circular 2015-01 of DBM, um, DILG, COA, Good Governance Commission, and uh, that, that's five eh. That's five agencies. The Joint Circular, na, and, uh, yeah, including COA, You know, if you can identify there, kung ma maa kung bibigyan mo ko ng additional na pamamaraan, bukod doon sa in-establish nating rules kung paano i-audit ang Confidential Fund at Intelligence Fund, may kwenta yung argument mo. Ngayon, kung ang argument mo ay dahil lang nagbayad ka ng tax, kaya ka, ikaw ay entitled sa information, you are very wrong. Maling-mali ka po. Okay? Hindi po yan ang basihan ng karapatan mo. Hindi po yan ang basihan ng karapatan mo na magkaroon ng access sa information. Okay. Last one. The third, the third point that I want to make. Okay? Yung sinabi mo na dapat yung confidential fund at intelligence fund ay ibigay lang sa army. Okay. Maling-mali ka dyan. Okay? Ang confidential fund at intelligence fund, these are actually appropriated especially if you want to fight certain evil in your society. Okay? Ang ating sandatahang lakas, ang police, ang ating men in uniform, they do not make policies. Okay? Hindi po 'yan gumagawa ng polisiya. Hindi po niyan alam kung ano ang dapat uunahin na problema sa ating lipunan. Ang trabaho po ng military at ang trabaho ng uh, pulis ay i-implement ang mga orders at batas. Okay? Hindi po yan gumagawa ng polisiya. So ngayon, ang military, hindi magsasabi na, Uy, Mr. President, unahin natin ang basulan kasi dito nagkakagulo. No. The one who's making the decision is the one who is um, uh, defining the problem in our society. Okay? Ngayon, ang confidential fund at intelligence fund po ay ginagamit at binibigay sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, okay? Dahil ito ay nasa posisyon na makita ang tunay na kalagayan ng ating lipunan. Okay? Ngayon, bakit binigyan ng confidential fund si Inday Sara noong 2022 at noong 2023? Bakit? Kasi nire-recognize ng Kongreso noong 2022 at noong, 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 actually ng Presidente noong 2022 at ng Kongreso noong 2023, kasi may confidential function siya noong 2023 eh. nire ng Kongreso at ng Pangulo at ng mga uh, military including yung ating National Defense, yung ating National Security Council, nire nila na ang education ay under some national security threats. So that is why nakakuha ng pondo si Inday na confidential fund. Anong ibig sabihin nun? Ibig sabihin nun, alam nila na si Inday, kaya niyang i-define ang problema ng edukasyon at ng insurgency. Dahil ang biktima sa local insurgency ay kabataan. Okay? Maling-mali po yung inyong rason na ang confidential fund at intelligence fund ay dapat binibigay lang sa AFP at sa military. Tandaan nyo, ang bulk ng confidential fund ay nasa presidente, nasa civilian wala sa AFP at sa military. Pero dahil presidente yan, kaya niyang mag-isip kung ano ang dapat ipaprioritize at utusan ang military at ang police na trabahuhin ang certain issue sa ating lipunan kasi siya ang taga-design ng policy. Okay? Si Inday bilang vice-presidente, siya ang taga-design ng policy sa education kasi inappoint siya dyan ng presidente. Okay? So, ibig sabihin, nagtiwala ang presidente na si Inday kaya niyang i-define ang problema sa education. Wait! Hindi pa tapos! Kaya niyang i-define ang problema sa education at kaya niyang gastusin ang confidential fund para i-solve ang problema sa education. Ngayon, June D., I want you to react on what I said. One, two, three points. Okay? Do not digress. Huwag kang pumunta sa iba't ibang topic. Doon ka ah. sagutin mo yung tatlo na yon. Your uh, moment. Go Jundi. Uno, Judy Jundi, wait lang ha. Lumapit ka sa ano, mic mo kasi hindi ka naririnig eh. Ah, uh, yes, eh. Uno, sinasabi mo sa akin, mm. walang pansa na uh, may papagita ako sa iyo. No, mm. uh, may confidential pan. Dito mm. lang sa Pilipinas nangyari na 'yan yung ta tinatawag na ta transparency. Nangyari na 'yan sa Pilipinas. Alam mo kung si Sinong presidente ang nakaupo? Si Ramon Magsaysay. Number one yan. Diba? Kaya eh, yung mali, yung sinasabi mo na dito sa pangalawa ay Sara Duterte. Anong nangyari no, kay mali, Ramon Magsaysay? Anong no, transparency no, yung nangyari no, kay Ramon Magsaysay? No, no, no. no Ako muna. Saka mo rito. No, no, no. Explain, explain. We But want to understand you, Junbi. Gusto ka naming maintindihan. Pwede po explain kung ano yung nandyan transparency ng nangyari kay Ramon Magsaysay? No, no, uh, no, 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 no. Please, we want to understand. Uh, we want to understand, hindi. Please explain. Ano po yung transparency ng nangyari kay Ramon Magsaysay? Transparency. Sinasabi niya sa taong bayan kung ano naging problema at kung ano ang naging kasaysayan ng Pilipinas. Pangalawa. Wait, wait. Kay Sara so, Duterte. Mo lang, pa, sinasabi mo, may naipakulong na ba siyang leader Ah, Ay, ano, hindi, wait, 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 Jundi. Ay, tayo tayo, tayo? Yeah. hindi tayo matatapos Hindi, ano mo, kita para klaro eh. Ano yung transparency na yun? Ano yung Anong ano, paano yung transparency na yon? Wala ba siyang confidential form? Hindi yung transparency na paglalahad lahat ng problema ng Pilipinas, lahat ng nangyari okay, so sa bayan. Can you please, Pilipinas, can you Malaysia, please diba? tell me, Can you please tell me Kareemang saan ko makukuha ang, ang absolute expenditure ni Ramon Magsaysay? Ang gobyerno, nandiyan. Saan? Saan makukuha? Saan makukuha? Hindi, Jundi, interesado ako dyan sa information mo. Saan natin makukuha ang full expenditure ni Ramon Magsaysay? pinapaliwanag ko sa iyo. Titingnan mo yung official gazette ng gobyerno natin. Nandiyan lahat. Saan nga? Diba? Asan natin makukuha doon? So, din Tinuturo mo. Ibang ng gobyerno. At Asaan? Yung, yung so, gazette nga ng gobyerno. Hindi mo pa makikita yung official gazette. Website ng gobyerno? Official Gazette. Okay. Official Gazette. Okay. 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 Official Gazette. No. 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 O oh, anong ano? Anong anong Uh, At okay, yung expenditure, expenditure of Roman oh. Magsaysay. Saka mo yung pangalan. At yung pribat ko sa'yo, alimbawa, kaya mag tayo. ngayon, kay Sara tayo, di ba? Ang malaking tanong dyan, sinasabi ninyo na si Sarah, maraming nano, bakit walang naipakulong na leader, na recruiter kuno Sa loob ng mga eskwinahan. Dati dapat pinakukulong ng mga hain ko yun, eh. Yung mga recruiter na, Kuno sa mga presidente Lahat ang mga leader na yan, nasaan ang mayroon pa na ba siyang na oh. na leader? Ala, ano, ang sabi sorry, hindi, hindi, ko, hindi ko narinig na maayos. Ano ko sa'yo, may nagpakulong na ba si Sara Duterte, si VP Sara Duterte, na leader kuno ng recruiter sa loob ng iskulahan ng impe, May napakulong na ba? Meron na po. Sa pakibato, Sino? marami po siyang napakulong sino, doon sino, at nahuli. Sinong sino leader? Okay, wait lang ha. O, sige, isi-search natin yan. Sa kulong na ba? Mm. La Nalit eh. Hmm. Hmm. Sara Duterte. Hmm. Actually, na napatay yata ito eh. Okay. O sige. At ah, dito, uh... Highlight success in dismantling. Ayan, okay. Mukhang inawala ng connection si Jundi. E na, ah. Hello, Nandiyan ka pa? O, mm -hmm. Oh, ayan. Ang tawag dito, uh, ano no, bago umalis si Inday Sara ng Davao, actually naging insurgency-free ang uh, Davao, okay? So ngayon, yung measure mo, I I'm pretty sure meron siyang napakulong na leader dyan, or kung hindi man niya napakulong, baka napatay. Ganon, kasi eh, Davao City is one of the first cities na nakapag-declare na insurgency free sila. So, Jundi, matangin ko din yung sinasabi. okay, di wait na lang, Jundi. Wait lang, Jundi. Pero babalik may tayo dun sa ano, ha? Babalik Malaman tayo dun sa... Malaman na taong may naipakulong na ba ng mga leader. Tutang, sinasabi niya na para yung confidential plan na yan, para sa mga estudyante, para ah. magulong yung mga hayop ng mga leader kuno na recruiter ng NPA na yan, na dapat wala na dito sa Pilipinas yan dahil mga salot din yan. Kaso lang, wala eh. Diba? Kaya 'yun ang gustong malaman ng taong bayan, may paliwanag. 'Di ba? Yung confidential pa na 'yan. 'Yan ang malaking problema. Ako, no, oh, hindi, ma. hindi, naman hindi ka naman nakikinig sa paliwanag, na paulit-ulit ka na. Hindi pa. paliwanag ng nila nang maayos. Jundi! Ha? Jundi, wala ka na, Para, na wala. sa usapan natin. Para, wala mo, wala kang maibigay ng narating. Wala ka na, na, na sa usapan natin. Walang problema. Oh, about? ayan, si Ayan. Mabilis mag-google to eh. Mukhang sasabihin niya na kung sino yung napatay or nakulong ni Inday Sara na terorista. Yes. Hmm. Nawala, wala si Jundi eh. Uh, Jundi, kung nandyan ka pa, papakita ko lang sa'yo kung ano nakalagay doon sa joint circular para hindi ka nalilito. Cause number one, ang sabi mo, dapat sa military lang ibibigay. So But for binaba, military... Jundi. Hindi ko siya binaba, siya ang bumaba. O oh, bumaba siya. Ah uh, si Jundi, ang confidential expenses po is refer to expenses pertaining and related to surveillance activities in civilian government. Ang military po ang ginagamit nila is intelligence funds. Kasi intelligence expenses ang pinagagastosan nila. Mukhang nalilito si ano eh, narilito si Jundi eh. Military is intelligence funds di ba true true ano lang no although they say the same nature of uh, being confidential and those are privileged uh, those are top in information that can be that can only be accessed by authorized people 'di ba? So ngayon, yung sinasabi kasi ni Jundi na hindi pera natin 'yan, pera natin 'yan eh. Okay na intindihan niyo na ba kung bakit kahit taxpayer ka, hindi wala kang karapatang i-access ang isang confidential information? Ang problema kasi, Jundi, yung mga kagaya mo, appeal to pity ka. Pagkatapos, you were talking about, ay, yung kay magsaysay, nagawa na yan, na ano na yan, na ang tawag dito, um, nasa official gazette, yung kanyang ano, nasa official gazette, yung kanyang gastusin, transparency, transparency. Actually, it is not really that transparent, no? Ito yung ano, ito yung lahat ng presidente, merong ganito eh. ayan ano, uh, budget message of President Magsaysay for fiscal year, ano, ito, extraordinary expenses. Meron siyang 101,725,000 725,555. seven okay. ah uh, noong 1955 noong 1954 fifty 92, four and sixteen pesos. that's extraordinary funds, okay. alam po natin na yung extraordinary funds na kaatup, po dyan ang confidential fund at intelligence fund, okay. so can you please tell me kasi sinasabi mo, nangyari na yung transparency na yan. Itong extraordinary expenditure ni Ramon Magsaysay na 101,725,555 pesos at 92,458,922 pesos and 16 centavos, alam mo ba kung saan yan ginastos ni Ramon Magsaysay, Jun D? Okay? Alam mo ba kung saan yan ginastos? June D? Okay? So ano na June D? Ngayon, hindi ko maintindihan kung bakit putak pa rin kayo ng putak sa confidential fund. Hindi ka entitled sa information kung paano ginastos ang confidential fund. Hmm. May breakdown 'yan, sabi ni Rey Lapos. Saan po makikita yung breakdown para makita po natin pare-parehas. Dapat to the exact cent ha, kasi transparency yung pinagmamalaki ni ano eh. Transparency yung pinagmamalaki ni ni Jundi. So paano ginastos yung extraordinary expenses? ni Ramon Magsaysay na 1,725,555 pesos noong 1955 at noong 1954 naman ay 92,458 92,458,922 pesos and 16 centavos. Saan po makikita yung breakdown nun? Para makita natin. Tara Butete ba't di siya mag-request? Mag-request siya. So, pasalamat kaso sa VP nyo sa paglustay ng milyones, sabi ni Deal RR. What do you really mean, DealBreaker? Invite sent. Anong magpapasalamat? Ano magpapasalamat? Pakilinaw po yung inyong argumento, Deal Breaker RR. Pinatayan ng wifi ng kapitbahay si June D. Sabi ni ano? O ano na? Okay? I would just like to also reiterate dun sa argument na dapat yung intelligence fund, yung mga confidential money, okay? In this sense, no, we are not trying to make a difference. May, may technical ano, no? May technical definition yung confidential and intelligence fund. But I understand that You know, for for people like us, ang importante lang kasi sa atin dyan is to uh, is the fact that both money are not ano no, are not um, are not being um, made available to to ordinary people like us, okay? Eh, sinasabi niya na yung confidential fund at saka yung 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 pera na confidential, whether it's confidential or intelligence money, should be given to the military. Okay? And I heard some uh, BBM supporters arguing this way also. At hindi ko maintindihan kung ano yung hindi nyo maintindihan dito. Okay? Hindi ko maintindihan kung bakit, hindi, dapat sa police, dapat sa ano, ganyan-ganyan. You know, they always have intelligence funds. Okay? They always have intelligence funds for very complicated operations. But like I said, The mandate of the military and the police is not to make policies. Okay? It's not to make policies. Their job is to implement the law and orders of the civilian authority. And who is the civilian authority? The commander in chief. Okay? Ngayon, ang ating lipunan ay nahaharap sa iba't ibang problema. At ang mga problemang ito ang nag-iisip nito kung ano ang uunahin ay yung mga policy makers natin. Okay? Ano yung problema sa sibuyas? Problema sa ano? Are those national security issues? Yes. National food security, food security of our country is a national security issue. Okay? It is a national security issue. So kaya nga ako wala akong problema kung may confidential funds si BBM eh. Kung gagamitin niya yung confidential fund niya para ubusin ang agricultural smuggling uh, ang mga smugglers dito sa Pilipinas, so be it. Okay? Magagalit ako kapag ang laki-laki ng confidential funds mo, pagkatapos walang nangyayari. Okay, walang nahuhuli. Doon tayo magkakaroon ng problema. Okay? na article natin Joey sa uh, sunstar, uh, sunstar uh, dot com. NPA leader captured in Bukidnon brought to Davao kasi may dalawa siyang may kaso siya sa Davao City sa nahuli siya sa Bukidnon noong 2018 di ba si Sarah na ano nun, mayor non oh this is one of the proof na nahulang isang NPA leader I don't know, kung meron pa mag-ano dyan, ha? baka sabihin nyo, fake news, pakita natin sa inyo. Uh -oh. video. Wait lang, ha? Pakita natin para masaya. Para happy tayong lahat. Ayan, no? NPA leader captured in Bukidnon brought to Davao. Kasi meron po siyang kaso sa Davao City. So, ina-handle na po siya. Nahuli siya sa Bukidnon. So you can check that article. Uh, this is dated May 30, 2018. Sunstar.com hmm. Ayan. Baka merong magreklamo eh. Ayun lang. Oh, ayan na, Tara Botete. Ayun. Oh, si, sino yung Tara Botete? Oh, bilis akit na. O ngayon, yung mga sabi-nang sabi dyan, yung confidential fund, pera namin yun, pera namin yun. Do you now understand how crazy your demand is? Naiintindihan nyo ba kung bakit sobrang ludicrous nung mga gusto ninyong mangyari? Kaya kayo nasasabihan bobo, kaya kayo nasasabihang tanga. You know what? In the recent survey, lahat ng galit kay Inday Sara, uh, malaking part ng galit kay Inday Sara, ay mga kabataan. Actually, ano, no, uh, 18 years old pa baba ang kalayan. Doon sa survey ng ano, ng, yung nabasa kong survey, uh, it is actually coming from OCTA, It is unpublished survey. And those who are angry at Inday Sara, ay galit sa kanya because because of confidential funds. Galit sila kay Inday Sara kasi hindi nila naiintindihan ng confidential funds. At ito, mga bata to. Mga bata to. It's actually, it's either hindi na naintindihan o ayaw nila intindihin. Yun lang naman yun eh. Mga tatanga-tanga. Kayong mga bagets, alam nyo, sa totoo lang, okay lang na mag-opinion kayo. But you have to accept that you know a you do not know a lot of things. Wala kayo masyadong alam. Tanggapin nyo yun. And that is okay. Kasi bata pa kayo. Okay? Ang problema, ang babata nyo pa, ang kukupal nyo na. Hindi nyo naman naiintindihan yung proseso, pero ang yayabang nyo. <laughs> okay? Yung iba nga, ang tatanda na, kukupal pa din eh, tatanga pa din eh. ba? Diba? So sa totoo lang, yung sinasabi nila bumama, bumaba ang survey ni Inday, totoo rin naman yon. Actually, bumaba siya dun sa mga bata. At yung mga bata, yun yung mga walang alam. Ayun. Ano tawag sa iyo sabi ni Ricky Gonzales. Eh di mas may alam sa iyo, 'yun ang tawag sa akin like you, sabi ni Trina Armanya. O sige nga, paano, paano, naging like me, Trina Armanya? Can you please elucidate? Eh, ano nangyari? lumak lumaki yung ano? Sorry, sorry. Teka, ano to? Ba't lumaki yung... Ayun. Okay. Trina Armanya, bilis! Can you please elucidate? kung din ako kung bakit wala rin akong alam. Sige nga. Bilis. Kasi ako sure ako, I can explain my stand. O ngayon, ikaw d MVR, puta, pangalan, panay, consonant. Okay? Sige nga, for you to tell me na ako yung walang alam, at kagaya rin ako ng mga batang mayayabang na walang alam, can you please come up here? and tell us kasi ako sigurado ako kaya kong i-explain yung sinasabi ko okay L, L karandang nag, nag spam ka daw but if you want to go up, go up Dep. Ed Secretary siya concern niya national defense sabi ni Trina Armanya hindi po national defense ang kanyang concern na national security Because education is a national security issue. Trina. What do you not understand about it? Okay learners, and youth is actually a victim of online sexual exploitation aside from recruitment of CPP-NPA and NDF. In the world, Philippines is the number 1 Number one country in social in online se sexual exploitation of children. Is it that a national security concern, Trina Armania? Isn't that a national security concern, Trina Armania? Do not be confused with national security and national defense. National defense, yan yung military issue. National security is a different issue. Food security is a national security issue. Protection of our youth is a national security issue. National security is not always about military. Yan yung problema, Trina. See? Ako, kaya ko explain yung tinatayuan ko dito. Kayo, kaya nyo i-explain? Sagutin niyo po muna bakit walang Intel fan si Lenny. Hindi siya nag-request. <laughs> ang dali-dali ng sagot mo. Hindi po siya nag-request. Mm. Hindi po yung binibigay on the spot. Kailangan niyo po mag-request. Kailangan niyo muna explain bakit kayo kailangan bigyan. Sabi ni Trina, oh, ibang department. Congratulations. O oh, ngayon Trina, sino yung putak ng putak na hindi alam ang sinasabi? Bilis. Bakit maka-like you ka kanina sa akin diyan? <laughs> Trina Armanya. O ikaw pala, putak ka ng putak. Department of Education siya, pagkatapos issue niya, National Defense. Hindi po National Defense yung issue niya, National Security ang issue niya. On education and youth. So ano Trina? Ano, Trina? Di mo talaga alam. O, bilis. Explain mo, Trina. Alam mo, eh. Explain mo. Para naman mapatunayan mo na kami yung walang alam dito. ba? Diba? O, explain mo. Bakit, bakit hindi po pwede na magkaroon ng confidential fund at Department of Education? Bilis. Hmm. Di mo nga alam, diba? Ang national TV, sinigaw rin ni Duterte mo o yung tatay niya na mabuhay ang NP, NPA, di ba? O, oh, anong problema? O, oh, anong problema dyan? Kailan niya sinigaw yon? Kailan niya sinigaw? Bakit hindi mo rin alam? Oh. Hindi, alam ko. Gusto ko lang oh, alam mo. Gusto ko lang sabihin mo kung kailan. Di ba so, may connection naman sila doon? Pwede naman nila kusapit, di ba? Gusto naman nila pistops, di ba? oh. Kailan yung sinigaw? Uh, Kailan okay, sinigaw? Research ka, te. Ikaw 2016, okay. Trina, hindi ganyan makipag-argue. Hindi yung research mo, research mo. Hindi gano'n. You present rin, your information, rin you explain -argue. your point. Okay? Now I will answer ano, kasi okay. alam ko naman eh. 2016. Oh. Actually, bakit sinigaw yung si CPP and PA kung galit rin pala sila sa mga rebelde kung gagamitin niya rin pala Intel? Ano, ano? Diba may connection rin may connection rin si Sarah Ren sa dating founder ng CPPNP, si 'di diba? Anong connection niya? Ay nako, hindi mo rin alam. Explain! Ano ba 'yan? Ikaw nga 'di ba marami ka ring alam. So, kailangan mo rin lang really argue Ito, rin to. Hindi that's not ko, how diba? you do it here, okay? That's ay, not how you ay, do it ay, here. Okay. You have a point. Ay, you explain ay, your okay. point niyo ko ite kusum mo pa na, hindi na mo Explain. Ay... Why can you not I explain? This mo bala ko diba? 'Di ba? No. Hindi mo rin alam diba? Ano hindi alam? Oh. E, explain. Hindi ko alam ang point mo. Bakit ko malalaman ang point mo? Bakit ano yung point, point mo po ba explain alam mo. ko rin ba? Explain mo ang point mo. What's your point? Napag-defend ka dito diba? Explain your point. Hay naku. Okay, explain ko na. Ako na mag-explain -e trina. Pakita mo rin evidence. Ako na mag-explain. Binibigyan kita ng moment to explain. Binabato mo sa akin. O, ako na. Oh. Okay, thank you. This idiot, Trina, would like to point out Wow, idiot. Sa coming from you, defender ng China, idiot. Wow, kapala mo mo. Okay, nagsasalita ako, Trina. Binigyan kita ng time kanina. Pinapasa mo sa akin. Magsalita rin lang yung nakaka-open rin. Bakit may sinabi rin ako, idiot ka, gaga ka. Okay? Ako na mag-explain. Binibigyan ka na ng moment Mas kanina mag-explain. Mas ka mag pang idiot, gaga ko. Sabi mo, ako ang Defender alam ka pa ng China. I am explaining now, Trina. Ay, ano Bakit di ba I idiot? I am explaining now. Okay. Okay. Ba ba Katrina? ba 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 I do not want to talk to idiots like Trina. Okay. Sa so lahat ng ayoko Trina, pinaga-explain -e kita, pinapa-explain ko sa yung point mo. Pagkasabi, ba't di mo alam. Shinare ko na yung platform ko sa pinapag explain kita. Hindi ah, mo alam, di mo Okay, alam ko. Pero hindi ko alam yung punto mo, tangina mo. Okay? Bobo! Napaka-bobo mo. Tapos galit kayo pag tinawag kayong bobo. Sasabihin mo, mal-edukado? Ikaw ang mal-edukado. Binibigyan ka ng chance mag-explain. Tapos sasabihin mo, ah, oh, hindi mo alam, hindi mo alam. Tanga, alam ko. Pagkatas nung ako na mag-explain, -e bigla kang sapaw ng sapaw. sinong inong mal-edukado sa atin? Okay? Ngayon, i-explain ko, Trina. Eh, di ba? Si Duterte may connection. Mabuhay ang NPA. Kineme, kineme. Yes, PRRD had a pretty good relationship with the NPA bago siya naging presidente. And in fact, the early period of PRRD's uh, presidency presidency, inoffer niya ang mga government position, four government position sa mga miyembro ng CPP, NPA, NDF in order to show a sincere intent For them to be invited in our government, um, in our nation building and in our policy making. reserve niya ang Department of Education, uh, um, Department of Labor, Department of Agriculture, Department of, uh, uh, Department of Education, Department of. Ag uh, and lang uh, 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 dito? Uh, apat yun, diba? DA, Department of Agriculture, Department of Labor and Employment, Department of Environment and Natural Resources. I think Department of Education. DS no. DSWD yata. Ah, DSWD, yes, yes, yes. Uh -huh. DSWD. DSWD, ayan. And aside from that, nag-hire din siya ng mga NDF as USEC and ASEC. Okay? Okay? Eh di ba si PRR, DA, meron niya... Yes, meron siyang magandang ties with the CPP-NPA-NDF, especially up until nung first few years ng kanyang administration. Why? Because he wanted to show sincere effort to make peace with this ano no, with this terrorist groups. Anong ginawa ng CPP-NPA-NDF? Sinabutahin nila ang gobyerno ni Duterte. Okay? At pagkatapos, yung mga pinag a ni Duterte, hindi naman inappoint ng mga tao sa sa Kongreso. Okay? Hindi naman inappoint ng mga tao sa Kongreso. Nakipag-peace talks si PRRD sa CPP, NPA, NDF. Anong ginawa nila? Inambush nila ang militar, patay, yung isang sundalo ni PRRD at nagkataon lang na wala doon si PRRD pero kasama siya dapat doon sa kon, sa ano na yon eh kung nandun siya di patay rin si PRRD So ngayon, for you to use yung argument na, eh di ba, na mabuhay ang mga NP na ganun-ganun, ba't di niya gin Ginamit ni PRRD ang Intelligence Fund to minimize the criminality in our country. Nagtagumpay ba si Duterte o hindi? Yes, nagtagumpay po siya from 2016 to 2022, nung bumaba si PRRD, bumaba ang criminality ng 73%. Yun po yung naging bunga ng Intelligence Fund. Nakababa ba ang number of insurgency dito sa Pilipinas? Oh, yes. Nag-report na, nag na naman ng mga walang niya. Ayan. Palawan di ba nag ano rin? Ang um, Palawan is nag um, declared din uh, declared fee. Din insurgency fee. Okay. Free. Oh. Na, napababa ba ni ano? Marami ba napasuko si PRRD? Yes, marami siyang napasuko. That's through the use of intelligence funds. So ngayon, Trina, for an idiot like you na gagamitin yung argumento na yan, tapos pinapa-explain sa'yo kung anong punto mo na hindi mo naman ma-explain, huwag mo kami tinatarantado dito. Okay? Pag, eh, hindi mo pala alam, hindi mo pala alam. Yun lang ba yung punto mo? Para lang sabihin na hindi namin alam yung mga sinasabi namin dito? Yun lang ba yung point mo? It's just so lame. Sobrang lame. Diba? O ano gagawin natin? Sa so, totoo lang, kayong mga ano, kayong mga tatanga-tanga, huwag kayong magalit pag tinatawag kayong tatanga-tanga. Yan e, kukupal ninyo eh. Kayo yung nangunguni. Kayo yung nangunguna dito sa mga katangahan ninyo eh. Tapos sasabihin mo, mal-edukado, mal-edukado. Tanga, ikaw yung mal-edukado. Pinapa-explain sa'yo yung punto mo. Tapos ang reply mo, ha? Hindi mo alam? Is that a reply of an educated person? Idiot? Oh, ang sumak <laughs> <laughs> Is that your reply, idiot? Tapos pag tinawag kayong idiot, kayo pa yung galit? Truth hurts daw. Kaya sila pag tinatawag na idiot. Correct. Kaya kayo sakit na sakit eh. Kaya kayo report ng report. O ano? Ilang beses yung ginagamit siya yun niya? Eh? Hindi ba friend ni PRRD yung mga NPA? NMA, NMA, ganyan. That was uh, way 20 back way way back 2016 yung issue na no 2017 in fact you know uh PRRD actually you know he was actually fond of Joma Sinabi niyo kasi naging teacher niya sa Joma sa Lyceum Yes that's true Joma However yep. even if fun siya kay Joma dahil alam niya na si Joma ay binri walang ginawa nung uh, inambush siya nung inambush yung military nung sa kalagitnaan ng peace talks, he raged war against the local insurgents. So ngayon, para gamitin ninyo, eh, di ba si ano, eh, ano naman yan? Without understanding the historical context of PRRD's friendship with the CPP, NPA, and DF. I think that's utter stupidity. At kami, you know, kaming mga nakakaintindi dito, ang sasabihin nyo na hindi namin alam yung mga nangyayari. Ang kapal ng mukha nyo. ba? Diba? What if ganun din yung mangyari ngayon? Maambush ulit, sabi ni Jay. Di natin alam. But history already showed, uh, ano, no? History already showed that peace talks is being used by the CPP NPA and to regroup and to recalibrate to you know strengthen their fronts Ganon Oh, Betsin dong Sige, meron pa tayong 12 minutes baka gusto mo umakyat. Betsin ba baka sigawan mo ako. Valid naman yan, Betsy. Kasi talaga, pag tatanga-tanga ka dito, sisigawan talaga kita. Yes, nakakatakot talaga ako, lalo na sa mga tanga. Galit ako sa mga tanga eh. Yung mayabang na nga, tapos tatanga-tanga pa. So, okay na lang rin yan. Huwag ka nang umakyat kung hindi mo kaya. Pag matalino ka at kaya may explain yung sarili mo, hindi ka nang makakatikim ng sigaw. Pero yung kukupalin mo ako, tapos bobo ka naman. ba diba? Kagaya ng ginagawa mo dito. Masisigawan ka talaga. Yung ang yabang-yabang pagkatapos ang tanga-tanga naman, 'di ba? Ito po sigawan nyo, sabi ni. Hindi ikaw yung mga ano, ikaw yung mga dapat sigawan, yung ang kupal-kupal na yabang-yabang na nga. tanga naman. 'Di ba? Mas ka talaga. Ipasa mo muna bar exam mo bago mo sabihin matalino ka, sabi ni Jen. Jen, ikaw ba ay nag-law school? Uh, invite sent Jen. Ikaw ba ay nag-law school, Jen? Meron ka bang kahit isang law subject na naipasa sa buhay mo? Jen? See, idiots like Jen would like to refer to my bar, bar exam. Jen, ikaw, nakapasa ka ba kahit isang law subject? Nakapasa ka ba sa kahit anong law school? Akyat Jen, I sent an invite pag-usapan natin yung bar exam ko. Bilis. Bilis! Paakyatin mo ako, sabi ni Brother Telix. oh Invite sent. Nakapasa ka ba? Bar flanker ako, Betsy. And ding dong. Bar flanker ako. Ba't wala? Oh, ano, Brother Telix? Wala. Hindi ako makita. Hindi ko makita yung sarili ko. Nag-block lang. Ano nangyari dito? Nakikita mo ba ako? Nakikita kita. A ano ang gusto mo yung yung share? Hindi ko alam kung ano bang topic mo. At makinig ka na lang muna, hindi ko i-explain sa'yo, Brother Telix. I patapos na ako eh. Ano, i-review ko lahat ng mga... Umakyat, um, um um, um topic umakyat, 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 wala pala ka alam sa topic. Huwag <laughs> aakyat kung hindi alam yung topic. Ano ba yan? Ano pagsisilbahan pa kita dito? Ano ba naman yan? Ah, akyat, di mo pala alam yung topic. Makinig muna. Pagkatapos, kung gusto mo may i-share na thoughts, edi mag-share ka ng thoughts. Hindi yung parang i-explain ko pa lahat sa inyo. ba diba? Bakit ka bumagsak, Joey? O, oh, akyat ka, Betsy. Ikukwento ko sa sa'yo. Umakyat ka. Ikukwento ko sa'yo kung bakit ako bumagsak. Bilis Betsy, pero kailangan sabihin mo muna sa akin kung pasado ka, okay? At kung nakapag-law school ka. O Jen, asan na Jen? Jen, ba't hindi ka makapalag dyan? Bilis, bago kayo magsalita tungkol sa bar exam, pagpasa sa bar, bago kayo magsalita sa mga ganon, siguraduhin niyo muna nakapasok kayo ng law school. Okay? Ikaw, lalo na ikaw, Betsin, nagtatanong ka, bakit ka bumagsak sa bar? Tanungin mo yung ano, akit ka dito, tatanungin mo kita kung alam mo ba ang mga pamamaraan kung paano makapasa sa bar? O, oh, bilis. Mga wala na kayong ano eh, no? Wala na kayong maiba to eh, no? Asaran moment na lang pag di kaya. Correct mm Flanker, sabi ano tas natatawa siya. oo, kagaya nung mga uh, yesterday there was a the bar exam was the bar exam was released, the bar exam result was released and only 36% passed the bar. Yes, so 3800 ang pumasa at mas marami, 6000 plus ang bumagsak. Yes, kagaya ko yung mga 6000 plus na bumagsak. Mga flunkers kami. Anong problema? Anong problema? Yung 6,000 plus na yun, nag-graduate ng law school yun, ha? Oh. Sa kanila ako, natatawa sa iyo lang, sabi ni Betsy. Okay lang, basta natatawa kami sa pangalan mo, Betsy. Tang ina. <laughs> Di ba, Betsy dingdong? Tang ina, mas nakakatawa yung pangalan mo. Ano yung pangalan ng tanga? Mas nakakatawa yung pangalan mo. Diyos me. Baka daw, mani-mani lang sa kanya yung bar exam, sabi ni Trifecta Apparel. just ko, ko, pa, hindi makakasurvive ng law school yan. First day na recitation sa law school, hindi makakasurvive yung mga yan. Yung walang idea sa law school at pagiging law student, yes, yan yung mga kupal. Ayun, yan yung mga kupal. Yung ano, yung betsin yung magko-comment ka natatawa sa iyo lang ako natatawa hindi sa kanila, eme eme ganyan ganyan. Betsin, yung ikaw maiisip mo pangalan mo Betsin. Tang ina. na. 'Di ba? Sobrang nakakatawa noon. Tapos matatawa ka pa sa iba. Don't look at others, laugh at your own name. Putang ina pangalan mo Betsin. Just me. Hmm. Just ko. Sino hindi nakakatawa dito? Sino hindi natatawa dito? Pangalan niya Betchin Dingdong. Inang 'yan. Yung ano, yung dumi sa kamay na ipinupunas mo sa basahan pag kumain ka ng ding Betchin galing sa Dingdong. Tang ina. Pinapahid sa, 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 basahan. Tang ina, yung pangalan mo. May limit lang po ba ang pagre-retake? Wala na. You can take as many times as you want. Ayun. Diyos me. Attorney TikTok. Hindi nga ako attorney, lolo TikTok. Tanga. Diyos ko po. Ang dami dito mga lawyers na nagti TikTok Yun yung attorney TikTok. Hindi nga ako lawyer. Huwag mo sinasabing ATTY ako. Hindi nga ako pumasa ng bar. Law graduate po yung brother-in-law ko. Tinry ko po basahin law books niya. Legit. Mahirap po intindihin. May 60, 62 years. Meron yung ano eh, meron yung uh, uh, incarcerated. Uh, ang kaso niya, robbery. Nakakulong siya. Big time na robbery, hindi lang yung ano. Nakakulong siya at pumasa siya ng bar. Hmm. Ayun. Meron pa nga nakakulong. Correct. Ayun. Alam niyo, passing the bar is not the is not determinative determinative of ano of course it's going to open a lot of a lot of opportunity kapag ka lawyer ka ganoon pero it's not ano it's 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 not the end all and be all of your of your humanness <laughs> of your ano no of you being a human being ayan oh asan na yung mga ano bar ng bar diyan Sa Cebu yan, ma'am. Robbery that happened just recently. Mastermind pa daw. Correct. Ayun. Ayun. Pero ito naman, may grammar Nazi naman dito. just may. Pagka wala na kayo maiba, to talaga grammar na lang eh, no? At saka yung bar exam ko eh. It's not the end of the world. You can take again. Yes. Oh. Ano say mo sa performance sa Bad. Oro sugo pawn shop robbery, sabi ni Shoji. Huwag na kasi mag-English pag di sabi ni Ed. Ba bakit big deal sa sa'yo, ano, Ed? Bakit big deal? Sa lahat ng pinag-usapan natin dito, yun yung problema mo, Ed? Ha? Sana tapinag pinag-usapan dito, 'yun ang problema mo, Ed. Problemahin mo kung paano katatapang na ipakita 'yung sarili mo para hindi ka gumagamit ng troll account. Okay, Ed. Huwag mo problemahin 'yung ganung kaliit na bagay. Advice po sa gustong mag-law school, just do it. Troll account your face. Yes, troll account ka may face ako, ikaw wala. Oh, tapos pangalan mo, Minto. Tapos tangin ang pangalan yan. Ano yun, Ed? Problemahin mo kung paano ka tatapang. Na kaya mong ipakita yung mukha mo at hindi ka cartoons. Yun yung isipin mo, Ed. Isipin, unahin mo yung sarili mo. Okay? Huwag kang mag-isip sa English ng iba. I-prioritize mo ang sarili mo. Okay? Oh, eh ba't hindi mo kaya ilabas yung mukha mo? Bakit ang profile pic mo? Cartoons. Oh. After nasunog ni Trina, biglang dumami ang viewers ni Ate Joey. Yes, kasi yung mga yan, nagsisend sa GC pagkita sabay-sabay magre-report ng account ko. Naka-private kasi troll. Correct. O, oh, private ka daw. O, oh, saan ka na magmatapang ed pag kaya mo ng mag-public account. Ano Ha Ma'am, pwede po bang magtanong tungkol kay ka-Eric at Doc Lorenzo nangyari sa kanila kahapon? Actually, pinag-usapan namin kanina yan. Pinag-usapan na namin yan kanina. Well, ano, ano, uh, yun yung problem eh. Um, our democracy, our system of democracy allows idiot in the Congress to violate the democratic rights of its citizen. Yun yung problem. Okay? Demokrasya, demokrasya, kineme, kineme. Pero yung sistema natin, inaalaw ang mga kongresista na i-violate ang karapatan ng mga citizens niya. So mag-isip-isip kayo kasi hindi magbabago yung ganito eh. Can, can the Congress do that? Yes, they can do that. Kasi allowed eh. Allowed yun eh. They, they really have the power to do that eh. So we really have to think, no? Let us not put everything, if we want change dito sa bansa na to, hindi lang to dapat na isinasaalang-alang natin sa isang tao. We have to understand na yung ganitong kababuyan sa kongreso is gonna happen again and again, again and again, again and again, unless mag-isip tayo ng pamamaraan kung paano baguhin ang sistema. Ayun. So wala nang free speech. Well, hindi nire-respeto ng Congress yung free speech ng tao. ba? Diba? Bawal nang magtanong sa speaker or congressman yan. Well, sasabihin nila, hindi, pwede mo namang sabihin, pwede mo namang sabihin, allowed naman, ganyan-ganyan. But ang problema kasi yung Congress eh, allowed sila na ipatawag sa congressional hearing eh, under the pretense of legislative inquiry. ba? Diba? Nagtatanong lang naman si Ka Eric na contempt agad dahil ayaw sa ng source. Correct eh, talagang asshole talaga tong ano eh, House of Representatives. si ng talaga sila eh. Namemersonal na ang Congress ngayon. Well, nakakatakot ang Congress ngayon. Nakakatakot, sobrang nakakatakot ng Congress ngayon. Ayun. Well, anyway, alas 8 na guys. And thank you for joining me sa aking pagkakape. Ayan. At ang kape ko ay meron pa. Hindi pa nauubos. Pero feeling ko, sayang hindi ko ma upload tong live na to sa YouTube eh. Kasi na-report. Ayun. So, eh, ito namang mga sinumpang galunggong na to. Sana ma-download ko, no? sana ma-download ko. Pero kung hindi ko ma-download, usually kasi pag nare-report, hindi na da-download eh. Ayun. I agree with you with regard to Congress. I don't get it. I don't get it why they would do such hearing. Hindi ko maintindihan, but di mo gets? Eh, power nga nila yun, Ed. Kasi sa power nila yun. Diba? Diba? They can actually do whatever they want under the pretense of legislative inquiry. The problem is because they are allowed to do that. Can you stop them? The system allows it. So why why do you not understand that? The ba? Diba? It is unreasonable their reasons are whatsoever, but it is a legitimate exercise. That's the problem. Opo, oh, tsaka next time, pag mo, well, I agree with you, well, comma, I agree with you, capital letter, with regard to Congress. Ganon, Ed. Diba? E grammar Nazi si kay eh. Diba, ba? Itama mo muna 'yung pagta mo bago ka makisingit. Okay? Okay? Next time Ed ha. Pag magko-comment ka, dapat perfect. Kung magko-comment ka sa grammar, dapat perfect din ang comment mo. Hmm. Oh, wag tatanga-tanga, Ed. Tandaan, kung hindi sure, wag nang mag-comment. O, oh, ayan, meron pang isa. C-A-N apostrophe T, hindi C-A-N-T. O, oh, pag hindi sure isulat, wag na magsulat. Okay? Okay ba, Ed? Hmm, o oh, ngayon, natatawa-tawa ka na lang. Hmm. Pag hindi sure kung paano ang tamang pagsulat, huwag na magsulat. Huwag na mag-comment. Burahin mo na lang yung TikTok account mo. Are we done? Are we done? Hmm. Ayan. Is that even a word? Co question mark. Lagay mo sa dulo. Is that a question? De declaratory sentence? What? What is that, Ed? I don't understand you. sinabi na did I say it is a word you did not even consider the context of you know how I said it did I say it in a matter of fact manner and oh ano by humanist Tanga. <laughs> ano? Ano yung sinulat mo? Is that even a word? Ni walang punctuation mark? Ano yun? What is that? Is, it, is that a declaratory sentence? Is that a question? What are you saying? Ed. Si Ed hindi marunong gumamit ng apostrophe. Correct. Ano nga yung tawag dun sa ano, dun sa expression na when you when you try to ano, when you try to uh, um, make an adjective or a verb into a noun. You know, th there is a there is a, um, parang a specific term diyan eh, 'di ba? Sa vernacular. Sa vernacular language. Diba? you can actually make a noun or a verb or an ah, sorry you can make a, you can actually make a verb or a noun or an adverb into a noun Kenyan Yun. sa vernacular ubrayon sa vernacular language ubrayon are we writing a term paper here just me humanness. was humanist ko sa'yo. Affected na affected. Ang term paper tong ginagawa natin. Ayun. O ako ko sa'yo, Ed. Next time, pag hindi naman katalinungan, huwag masyadong kupal. Umalis na si Ed. Yabang, balik sa sa'yo. Correct. just ko. Pangit-pangit naman magsulat ng comment. Kala mo makapagsalita. Ano reaction niyo sa pagiging cited in contempt ni Lorraine? The Congress can do it. The Congress can actually, you know, exercise that whenever they feel that, ano, no? The problem is, the Congress feels that they are above everyone and they are exercising it indiscriminately. Ayun. Kung term paper ginagawa natin, edi bagsak na siya, correct? Naubusan ng bala si Ed, correct? Natawa na lang si Tangay, eh. Ayun the problem is our system. Correct. Ang problema po natin dito ay yung sistema natin. Ang problema, ang ginawa nila kay Doc Lorraine, ang ginawa nila kay Ka Eric, ay paulit-ulit na mangyayari kung ang Kongreso ay mananatili dyan. Ganun. So, anyway, I have to, ano, uh, no, I have to say goodbye. It's already it and I have something else to do. I'll see you next time and thank you for joining me sa aking pagkakape. Pasensya na hindi na ako nakaka-live ng gabi, ha? Pasensya na hindi na ako nakaka-live ng gabi kasi ginagamot ko yung insomnia ko. Ayun. Bye, Filipino Leaks! Sige, sige. See you next time. Bye!